Good morning everyone. Happy blessed Sunday. First snow in November. Hi Samili. Come, we go. A little spacerin. A little walk in the garden. Unang snow niya guys. Oh my god. Hindi pa ako linis ng aking little house. Little greenhouse. Hindi ko pa nalilinis. Eight years na ako sa Deutschland, sa Germany. I'm still exciting for the snow. Parang bata lang guys. Nakakatuwa naman kasi sa snow. Parang nagiging bumabalik yung pagkabata mo. I'm enjoying the white. Nakakawala ng ng mga stress. Ini-enjoy kasi mamaya mawawala na yung snow. Punta tayo sa harapan. Matutunaw na. Yan ang white Christmas. Christmas tree. Thank you guys for watching. Have a blessed Sunday. Stay safe and healthy. Ingat po sa lahat. Have a good day. Ang lamig, nangingindi ang kamay ko. Oh, natutunaw na.